Magandang hapon mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Parang nasa alapaap ang pakiramdam ng nakilala naming plane spotter o yung ang hilig ay mag-abang ng mga eroplano para kuhanan ito ng litrato o video. Nasaksihan niya raw kasi kamakailan ang paglapag dito sa Maynila ng pinakamalaking pampasahero eroplano sa buong mundo. Abot langit ang Senilan sa tuwing nakakakita raw siya ng mga eroplano. Mula bata po ako. Nakahiligan ko po yung mga eroplano. Kaya ang hilig niya ngayon, plane spotting. Pag-aabang ng mga eroplano, kinukuhanan po namin ng mga video yung mga eroplano na bihira lang po pumunta dito sa Pilipinas. Minsan po, pagdating ng eroplano, naghihintay kami ng 4 to 6 hours. Yung excitement po namin, sobra po. At parang nasa alapaap daw si Lance. Nang naispotan daw niya kamakailan na lumanding dito sa Metro Manila ang tinuturing na pinakamalaking passenger plane sa buong mundo. Ang Airbus 380 na ino-operate ng isang international airline. Bihira lang po dito sa Pilipinas. Hindi po sila nag-accommodate ng passenger flight dito sa Philippines. For maintenance lamang po. Gaano nga ba kalaki ang eroplanong A380? Kuya Kim, ano na? Ang Airbus A380 ang pinakamalaking pampasaherong eroplano sa buong mundo. Ito'y dinevelop ng European Multinational Aerospace Corporation na Airbus. May haba itong 72.7 meters, wingspan na 79.8 meters, at kabuuang taas na 24.1 meters. Ang Airbus din ay mayroong dalawang floors. Kaya magsakay ng 555 passengers sa tatlong class. First class, business class, at economy class. Kung economy configuration ng Airbus, maaaring magsakay ito ng mahigit 815 pasahero. Mas lalo siguro magta-take off ang interest ni Lance kung makita niya ang pinakamalaking eroplano sa kasaysayan. Kaso nasira na ito dito lang 2022. Ang pinakamalaking eroplano sa buong mundo ay ang Antonov AN-225 Maria. May haba itong 84 meters at taas na 18.2 meters. Ang wingspan naman ito na 88.4 meters, ang pinakamalaki sa anumang eroplanong nabuo. Ang AN-225 ay dinisenyo noong 1980 sa Soviet Union upang magdala at magkarga ng napakabigat na bahagi ng mga spacecraft na hindi kayang gawin ng ibang eroplano. Nasira ito noong lang 2022 bunsod ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 oras. Baka puso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.